SLTG Rap Paticos. Para sa Oro. CDO versus Davao. Make some fucking noise, man. Yeah. Pero shoutouts tanan, Davao, CDO, Iligan, Butuan, Bukidnon. BK69, Mad Dog Clothing, Chris Change, KDC Studios. Wicked's Clothing. Yeah, Wicked's Clothing. Bangan Yeah. nyo next year, Patay na Isda, Yeah. and Inceptionist featuring Marshall Bonifacio. For that, Balam Simong Laugh, and Manamo itself. Rob, Lime Ballistic. Ganong mabuta basta magtama. Mauna na imong ginapangita ang pinakasara. Kakuyaw sa akong hunahuna sa karon. Bisaya ko bulabuga ako sa ni plastaron. Para ni sa tanang panghunahunang nakakahon. Kung sa patong nagtanga, maupay naguna-una o tinarong. Bisan asa padulong, lutaw akong paminaw buhi. Pero mura kong nagpiyong, mura kong nagpiyong, mura kong nagpiyong. Yak Mansion, Paulian Crew. Shoutout sa Yak Pamilya, sa Kalawakan Crew, Delinquent Society, at sa lahat. Yeah, special shoutouts to Liquid Society. Yes, good. Balam Simong Right, CDO. Sakit at susugat na malalim may malabong makaahon. Sa'yo may lumot na tumubo nung naiwan, di naglaon, nimistulan na patunay sa dating kagitingan. Hanggang sa paglimot na ang naging huling hantungan. Ako'y rekta, pasulong labas ang utak. Sa kahon sa'kin nakatali ang bagyo ng may masamang panahon. Kasi tunay bawat bitaw ko, laglag kasigurado. Tinatawanan ng immortal mga nagkatawang tao. Flex. Shoutout sa Gawens. Time. Taskin. Shoutout sa Gawens, My Love Clothing, Pamilya Colipano, Integrated Legion of Lyricists, SLPG, mga taga Panabo, Barangay 100.7 FM, Papa Berrio, and nagkaiusang magsusulat sa Cagayan de Oro. First round, para kay Rob. Yo, yun lang. Just. Let's fucking go. Judgers. Game. Chat! Kumusta Cagayan? May bagong rapper na naman akong babayagan. Pero bago lahat yan, check nyo nga muna kung may bayag yan. Kung may palag ba yan. Kung meron man, tsak siguradong kritikal lagay niyan. Kaya Cagayan, game! End of the week, ang tema. Mission ko'y puksain na mahinang to. End of the week, pwes ngayong Biyernes, magtatapos ang iyong linggo. Sa sobrang galing mong mag-tweak ng mga linyang, hindi naman sa'yo, nagmukha kang si Balakid. Oo, nagmukha ka ng matalino. Kopyang-kopya mo si AJ. Ngunit ang skills di pa sapat. Hindi legit ang pagka-AJ sapagkat yung logo Jordan Fat. Kopyang-kopya mo si AJ. Mahiya ka naman sa iyong balat. Hindi ka bagay na maging DJ kasi kinopya mo lang naman lahat. Hindi mo ako kaya. Kaya hindi ka makadaog. Anak ka lang iyong papa sa iyong yaya kasi ang iyong mama baog. Kung may tao man na pabayaan sa kusina, ikaw kasama na pati sala sa sobra mong laog. Literal na food porn kasi sa pagkain ka lang naman libog. Pinakita ko lang sa'yo kung paano ka bumatel. Pinagmumukha mo lang tanga ang mga taga-CDO kasi nagmumukha ka lang deaf interpreter. Every word may sign language, tangina nakakarindi. Every word may sign language, tangina nakakarindi. Mga nakaw mong bara, wala namang silbi kasi hindi naman lahat ng tao dito ay bingi. Pero pare, seryoso. Mukha ka talagang gago sa video. Napapansin ka lang ng mga tao dahil sa panggagaya mo ng estilo. Wala kang originality, ikay replika, isa kang palpak na imitasyon. Kaya wala tayong similarities, tayo magkaiba kasi wala akong limitasyon. Halimaw sa halimaw, putang ina mo, walang ganon. Demonyong kambing laban sa baboy na halimaw lang sa paglamon. Pinanindigan niya yung pagiging halimaw. Ayun, 2 beses na ibaon. Ako, 2 halimaw sabay kong pinatay. Noon, sabihin mo sa akin kung sino ang mas halimaw sa atin ngayon. Time! First round, para kay Lex. Let's fucking go. Putang ina! Ako stilo, nagsugod sa pagkabalakid, di ko na ikaulaw. Ay pagsaligdong, napod mo yung mutated balakid sa Davao. Tangina, tambok na pod. Ayaw pag inana. Salabray na ako kung lami muluto akong mama.
Isang gabing sulatan, 1 week pagkabisa. Sapat lang sa 1 week isang mahina sa gitna. Alipores to ni Sak. Kaya Chuck, malapit to sa kanya. Kaya malamang bersong sinulat ni Sak kanya. Pag-usay kang puta. Pero sige, maligayang pagdating. Ngunit hinagpis niya rin tugon sa palabas mong paambon ako'y masamang panahon, bangga ang karot ambulansya. Patay na pagsalubong, dugay na kang gihaya. Maong patay na pagsalubong, kaya't anong karapatan? Tumayo sa harapan sa inyo dilata ang CDO, sanay sa beef at katayan. Mararap daw ang panalo, nitong sanay sa nakawan, teammate to ni Derrick Rose. Sasabay sa nakawan kasi, where pa to si Lodi? Pangalan niya daw ROB. Pet Malu daw sa Davao. Dapat pangalan mo Archie. O baka name mo Kevin. Kasi parang love, ikaw ay stupid pag pinagpilitan pangalang Rob. Ito'y real over bullshit. Nako. Nag-like sa akong status. Galawang battle rapper. Namudyot sa public, Metro 80 si brother. Gusto dautan akong kanta para pandugang angle. Maong mandaot na lang og project murag bully nga repeater. Kasi style niya, pabalik-balik na lait, sabay manlilimos ng tawanan. Sige, kutsain mo kung baboy ikaw itutuhog ko sa kawayan. Gawin na ring anggulo itong aking kabuhayan pagka DJ ko'y Davao Justice kamay na bakal pinapairan. At alam ko na estilo niyan. Gagawa ng mga barang walang kinalaman sa enemy. How ironic, grupo niya, rhyme ballistics, pero yung rhyme walang trajectory. At alam ko na estilo niyan. Magyayabang. Tropa ko sina Looney, dude, at ibang sikat na rapper. Pwes pusi ka lang ng Looney, tones ikaw si Sylvester. Kaya Rob, kung di mo nakuha yung mensahe, ulitin ko na malinaw. Bawal pusi dito para mauli na sa Davao! Ano, kay Rob? Yo, puro ka chismis. Bakla ka ba? Pare, ang wak mo. Tangina. Marami kang sinasabi. Fuck you. Para kang tulog ko. Hindi sakto. Yo. 2 beses nang tinumbungan tong baboy. Kadua na kagi ayo-ayo glubot. Karon ka sa kuha almoranason, kay ayo-ayo jud ko nigduot. Abi ba na ko virgin pa ka? Kadua naman gani di ay kagiiyot. Daghan pa nga kaunong utin legs, unlimited cock, dili ka ani ka hurot. Deep throat, umuma pati akong itlog. Wala silbi ang cheat code. Kapag ako na ang nag-beast mode, bobong Lex Luthor, di ka pwedeng maging sex tutor. Wala kang sense of humor, ang meron ka lang, body odor. Kung si Balakin may taksil, alam mo kung anong meron ka? Ha? Baskil! Tangina mo ka, nakakadirect. Kaya pala walang babae sa iyo ang nawiwili. Nararanasan mo lang palang mabasa kapag basang-basa na ang iyong mga kilikili. Ang dami-dami pa na sinasabi. Lahat naman balibag tae. Sarap battle at sumali. O, lax naman palagi. Pwes sinama ko sa aking pag-impake ang libreng payo ko sa'yo pare. Bago ka mag-aral magkarate, matuto ka munang disiplinahin ang sarili. Kasi akala niya hip-hop na siya na mapanood niya ang flip-top sa internet. Eh, nag-lose lang naman ng get up itong si Taba kasi mahirap mag-diet. Kung si Tipsy D may bonnet, si Basilio may tubaw, ikaw, palagi kang may bit-bit na labakara. Kaya pala, kahit saan ka pumunta, mapabattle man o hangout ng barkada, parang parating may jeep sa malapit na nakaparada. Mukha kang barker sa kalsada. Bawat kumpas ng mga kamay mo, ay bawat ingay mo ay may kasabay na kumpas ng iyong mga kamay. Pues ako yung driver na pumasada, tagapagsundo ng patay, kaya huwag kang tumigil sa pagkaway. Sakay sa karo at ihatid ko na yung katawan mo na habang buhay na mahihimlay. Trolo sa oro, end of the week, ginawa kong Kalexi Kulipano Jr. Ang huling lamay. At may dalawang klase ng patay. Gutom dito sa ating daigdig. Yung isang kagaya mong
Patay gutom na tanging pagkain ng ang bukang bibig at yung kagaya ko namang pumapatay kapag gutom kaya simulan mo na manginig. Okay, second round. Para kay Lex, let's go. Gamanti ka daw ko. Epektor na sa imong pagdubi. Ang imong uyab nga di ga pamanti, kaon ako ang pusi. Mga kanta mo tunog banyaga. Pero kulang sa talinhaga, kutis Amerika daw kanyang talata. Ikay baklang adik sa gluta. Wika ni Rizal, higit sa hayop at balansang isda ka. Paano to magmamahal sa sariling wika kung style nga tinamban, puro mura? Huwag kang tumulad sa nagpapadala sa indayog, di porke tunog tate, kaya umalipin ng Tagalog, o kaya Bisaya, pisting yawa, ay paghinambog. Kasi I can battle you in English using memes from Facebook. Kasi kang parte ng mga kanta nyo sa web, di ko mahanapan ng anggulo. Kasi English, yung pag-i-English mo, mismo anggulo. Para sa kanta mo, sinuyod ko mabuti ang web. Gagamba man, galawan ko. Kaya huli ka ng sapot, parang may dalaw nobya mo. Speaking of nobya, kayo ng girlfriend mo, relasyon nyo, away bate. Apan sige kag pa-under, kay tanaw nimo sa away bate. Apan minyo na puding tawhana. Usa ka bulbulito nga, under disaya, maunang double meaning kapag sinabing, permi ka butan sa asawa. Malas ang puta. Walang kalayaan tong asong nakatali pa. Ina-under, palibhasa, di na siya mahal ng asawa niya. Relasyon niya, murag earphone lang na made in China. Kaya sa peke, ang kapares di gadugay sa iyaha. Pero feeling fuckboy gapon sa tropa. Grabe ka hambugiro, miskin mubo ang baruganan, gamay pagidugulo. Sa sex ba nga kayo, iyang kabit o kasawa gakalain. Kay di daw ka maayong sex guru, nagpatudlo sila slain. Kaya paano ka lalaban? Sa poultry mo ng chicks, lagi kang nananakawan, di ka marunong mag-handle ng chicks, kaya ka naiiputan. Feeling fuckboy pa rin itong pangit. Sanderford nagalawan, nag-develop ng faking image para pag-usapan. Kaya Rob, hindi mo nakuha yung mensahe, uulitin ko na malinaw. Bawal peke dito par, maong pauling na sa Davao. Ay, aso siya. You drunk, go. Okay, last round para kay Rob. Let's go! Boss! Oro. Yo! Ayan, wala na akong masabi sa kalaban. Untok na ako masyado. Gusto ko nang umuwi na. Davao. Po. Yo. Pakina mo, Lex. Pasalamat ka, nakalimutan ko yung aking sinulat. Hindi naman sa hindi ako naghanda. Talaga lang marami talaga sa buhay kong nagpapabigat. Marami pa kasi mas matinding kalaban kaysa sa iyo. Bukod sa rock battle, marami pa akong pinagkakabisihan, bro. Pero tinanggap ko yung laban, hindi na ako hindi na ako nagpapalusot. Salamat ka lang talaga. Last round? Yeah. Last round. Okay, time. Last round para kay... Okay, last round para kay Lex. Let's go! Earth. Ay. Gago. Ano mo utok, dili gatuyo. Gachok na gani ka, ina sigig palusot. Awa, busy daw ko no. Grabe makagago. Hoy gago, mo-duty pa ko niya sa pagka-DJ mo matapog alas 4. Oh! Wak. Rob Villegas, ako katapusan ng iyong karera. Kung si RV sinasakyan, produkto niya pang Honda. Speaking of Honda, katulad siya ni Uncle Zero, sa kotse bumibenta. At banlag din parang zero, kasi zero kinikita.
Walang lifeblood yung negosyo nang hihina. Kaya di tumagal sa market, parang dalagang hinihika. Sobrang bobo mo sa business. Kasi palpak magdesisyon yung resources kinonsum. Kaya kinonsumisyon ito eh. 1929 Amerika. Simula maging great ng depresyon. Sobrang depressed kaya bigte na parang Chester Bennington. Kaya matatalo mo ko? Paano mo siguro? Unang hakbang nitong mortal sa combat ako na siguro. Tuturuan ko ng leksyon. Ngayong galit na siguro. Still, matik patay to. Sa God's Son, ako si Nas. Siguro, di mo nakuha kasi peke ka sa larangan. Tunog bitch lang tong si Rob. Dapat apelido niya Kardashian. At sa battle na to, gusto nila makakita ng putukan. Kaya call me Ray J. Si Baktong Kardashian, live on cam. Pero sandali lang. Sandali lang. Mali ata ang tinawag kitang Pet Malu sa round 1. Kasi itong hayop na to, kamukha si Marlo. Baka Pet Marlo ng larangan. Higit pa sa pisikal, pinakita mong kapangitan na turingan pa namang Rob pero di masabon yung katangian. Kasi itong si Rob the Goat, halata namang addict to sa damo. May kanta siyang pinamagatang, ikaw na bahala. Ikaw na bahala makinig ng kanta mo! Utang ina! Ako pala si Rob, ikaw pala si Tama. Doon lang, di ko na pinagpatuloy yung pang-addict na verso mo. Kaya ka pala feeling go, kasi MJ influensya mo. Kaya ano, dumayo ka pa galing Davao. Kaso wala pa rin dating ginawa kitang kaluluwa nung di ka makuha sa tingin. Maluluto to sa init. Ang apoy kong walang kahambing, pakuwi ng mga taga-Panabo. Meron na kaming pabaong kagdiretang kambing. Dami sa bahay no, sinasabi ba last time? Shoutout sa tanan nakakrush ako. Sorry kayo. Akong page ko 600 ng likes, i-like niyo Papa Bear Space Cagayan de Oro. Salamat. Corona sa Oro, end of the week. CDO versus Davao. Special shoutouts Rob, special shoutouts Lex. Special shoutouts sa tanan ito nga. Dagan kinanong nga karon may. Special shoutouts 99 Ranch. Well. Yes, and siya may wala may TF or mapakaon ninyo eh. Sana Next time. Sige lang, sabi lang. Regular. Ito mo sa flip top. Anyway, bay. Shoutouts bay Panabo, Davao, Cagayan de Oro. We're supporting local hip-hop talents, independent ang movement itself, hand to hand, sa tanan. Salamat. Davao, Kalawakan crew bay. Ang boto na Horado. 5-0 para Ilex. Special shoutouts kay Robert. Sensya kayo, Cagayan. Okay lang. Yeah. Chris Change, what up? Isa yung last number 4 weeks.